Good afternoon, General. Bal Gonzales po, DCRH. Na-identify na po ba, General, kung ilan ho lahat yung borders na kailangang bantayan? Yes, na-identify na. As of now, we reserve the answer once we presented it in Camp Crame. Hindi pa ho masabi kung ilan, more or less? Hindi pa po, sir. Sorry po. Okay. Ang sabi ho ng Pangulo ho kagabi, ang person in authority, pag barangay ang pinag-uusapan, yung chairman, mga barangay officials, sa mas malawak na area, ang Philippine National Police. Now, in the event po na mayroong resistance dun sa ilalabas ho na protocol o guidelines, ano po ang gagawin ng PNP? I-arestuhin yung hindi sumunod sa guidelines. Ganon lang ho kasimple, aarestuhin. Yes. Ano bang gagawin namin? Mag-dialogue. Ikaw na. If the guidelines is already passed and it's been disseminated, those who will violate will be arrested. Di ba? Opo. Ang kasuhan namin. Meron ka bang suggestion na gagawin namin? Wala naman po. Pinaklaro ko lang, Kaya nga, General. ang gagawin namin, once may violate, establish na yung procedures, somebody kaganyan, we have the quarantine law. Sinabi ng quarantine law, ganito. If you violated, kagaya nung kahapon, na-cover nyo man siguro yung sa San Juan, di ba? Na-cover nyo yung sa San Juan. Opo. Di ba? Kagaya nun, nag-violate. Yung isa yun sa mga case na pinag-usapan namin. Of course, yung dalawa doon, hindi namin palalampasin yun. I-charge namin yun. Kasi nga, he violated some of the provisions of the quarantine law. Then, pinag-usapan pa rin namin kung pwede ba siya file ng violation ng RPC. Kasi, kung hindi namin actionan ng gano'n, di lahat na tao na lang na nagkaganon, di sakit ang ulo natin. So that's why, kami ngayon, unang file namin sa kanya is we file yung violation ng quarantine law. Kasi meron namang penalty doon. Then secondly, we'll be studying kung pwede siyang filean sa RPC based on the elements. Kasi kung hindi, lahat na lang yan maganon-ganon, di lahat na lang tayo mag-react. Naka nyo ba? Para alam nila na pag nag-violate ka, huli ka. Opo. Nabanggit po ninyo, General, yung nangyari sa San Juan kahapon, kagabi, 5 to 7:30 po yata. Yes. Opo. Meron ho yata kayong suggestion na isa sa ilalim sa quarantine yung mga nakipagnegosasyon, yung may yes. direct contact na member ng San Juan PNP. Yes. Paano ho ba ang protocol para kailangang ang presensya ng PNP? Kasi ang inaalala ko ho, kung lahat ho ng suspected na coronavirus carrier pupuntahan ng PNP, kung quarantine, baka wala na akong magbantay sa mga borders. Walang problema. Volunteer ka, i-produce ka namin. Of course, we have to protect ourselves also. Diba? Yun nangyari kasi tingnan nyo. Supposed to be it's the reaction of the DOH. Kasi sa kanila yon. So we call our attention. Ang tao namin naka doon. Diba? Kung narinig nyo lang yun, talagang grabing discussion nyo. Diba? Buti na lang nga, nagtimpi pa yung mga tao namin. Hindi sila tinake down. Diba? The mere fact that you're already threatening yung yung community natin by spreading the virus. According sa DOH, he's already a PUI because he's already subject, na-test na siya na accordingly positive. Kaya nga dadalhin na siya doon sa Quirino Hospital. Ayaw niya. Gusto niya doon sa St. Luke's talaga kasi pangit yung doon. Itinanggihan siya sa St. Luke's. So, ang point pa doon, may provisions tayo kung saan lang yung mga hospital na dapat dalhin yung mga nag-positive ng COVID-19. That's why, papaila namin yun ng kaso yung gano'n. Now, kasi ganito, this is first time for us. Yung tao namin nag-react doon, nagkuha na yun. Panigurado namin na yung tao namin ay hindi makapag-spread or hindi kung baka nalusutan siya, wala namang perfect na clothing eh. Kaya ang gusto namin, kinausap namin sa Nuan, pwede ba gawin mo na silang person under monitoring? 14 days lang naman yun. But this still functions. I-monitor lang natin kung along the way, may symptoms na ba siya ng colds, fever, and flu. Kung wala naman, tuloy po. Para po, magpangalagaan po yung health niya. Ngayon, I offered sa tao namin na kung mga gano'n nag-react ka ng gano'n, kung pwede, just to protect your family, huwag ka muna umuwi.
doon ka muna sa mga designated quarantine area namin, sa mga stations. Total, i-free naman yung pagkain mo, ganun. Para naman, malay mo, usually kasi ang really vulnerable dito, di ba ang sinabi, bata at saka matanda. Baka yung parents mo, yung anak mo, ganun. So, para naman matulungan namin yung tao namin at hindi siya magsabi. That's why we directed them na, kuhaan ka muna, self-quarantine ka muna dito sa opisina. Para at least ma-monitor yung kuhaan mo, yung status mo. Because ang health service po natin ay nagmo-monitor sa kanila. Yun lang yun, wala pong iba. Diba? Amin is just a preventive in nature. Pag sinabi ng tao namin, sir, okay lang ako, uuwi ako, go ahead, but duty ka pa rin. Kasi wala ka pa naman symptoms eh. Naka nyo? Yan po yung amin. How could I say this? Just more on the safer side ang gusto po namin gagawin. General, magandang hapon po. Sir, Michael Rogas po from Radyo Pilipinas, sir. Will you advise do po sa mga outside Metro Manila na nagtatrabaho po dito sa atin na mag-boarding house na lang in the whole period of community quarantine ay pinatupad po ng ating pamahalaan? That's good suggestions, but it's up to them. No, I could not make that kasi kung sabi nila, paano yung additional gastos, paano yung, gano'n ito, I could not. But it's a good suggestions. Maybe somebody will suggest it to them, but kami, it's not within my authority na, magkuha na lang kayo. Nasa kanila po yun. Kung gusto po nila, so be it. But highly encouraged, no? Para po mas madali po. Now, of course, stating it openly na yun ang gusto namin will not good for us. Kasi kami, we are more on the prevention of the spread. Kung gusto nilang mag-arkila dito ng bahay, mag-stay doon, nasa kanila po yun. Immaterial naman, whether nandito sila hindi, as long as they follow procedures, wala pong problema sa amin. Doon naman po sa mga report na mayroon po mga nag-hoard na mga alcohol, sinasabi nagkakaabusan na, and at the same time mga face mask. Ano po ang action ngayon or plano po ng PNP? Will you conduct investigation or susuri doon po sa mga groceries and at the same time sa mga warehouses? Una-una, the problem ng hoarding, we just check sa DTI. Ang DTI, wala pa pong directive sa amin. Second, ang pronouncement po ni sa LG kahapon, wala pong prevention ng bibili. Kung gusto mong bumili, go ahead. Parang sinabi niya, yung alcohol lang. As to the pumunta, maghanap ka ng we will not do that. Okay? We will let the DTI do it. Then if they want to request police assistance, then we'll assist. Pagka kailangan ng DTI ng assistant namin, then we will help them. We will not do it on our own na kami ang magpunta sa mga Of course, nagbisita rin kami sa mga groceries. In fact, kagabi umikot ako kagabi. Maraming mahaba yung pila, pero hindi naman naubusan. Diba? Ang naubos lang, according sa mga tindera doon, are alcohol and sanitizers. But food, marami pa doon. Hindi naman nauubos. Okay? So, meron lang specific item lang na nauubos. General, dito po, Rafi Tima from GMA 7. Clarify ko lang po kasi nabanggit nyo kanina na within Metro Manila, pwedeng you can freely move. Pero napag-usapan din po yung possibility na city-wide, yung aside from Metro Manila-wide na quarantine, yung individual cities din impose din sarili nila ng quarantine kasi as per the directive, kung may 3 or more, 2 more cases, pwede sila mag-impose ng sarili nilang quarantine. Yes, the mayor being the chairman of the anti-urgency, etc., they could impose. The PNP will support it. Okay? Pero ang amin is we're after for the boundaries. Okay? Pag sinabi ng mayor na gusto ko may sarili akong blockade, that's why nilibre namin yung mga stations namin sa boundary para they could implement kung ano yung gusto ng local officials. Nakanyo? Para they could focus internally. Okay? Because pag sinabi ng isang
mayor, for example, na gusto ko yung akin, meron akong sariling blockage na ganito, since siya ang chairman na ganito, then we support it. That's why yung tao ng stations niya, makapag-focus doon. Instead na kukunin namin yung para sila ilagay namin doon sa border control namin. Nasa kanila yon. We'll just support them. Follow-up lang po. May contingency po tayo kung may emergency na kailangan i-access either palabas ng Metro Manila or papasok ng Metro Manila. For example, medical emergency na kailangan mabilis na makapasok. May mga designated po bang areas na pag may emergency, dito kayo papasok para mas mabilis? Parang katulad sa SLEX, may mga lanes na designated for emergency purposes. I think you have to follow through. Kasi lahat naman emergencies na during that time eh. Lahat ko declare, emergency ako eh. Now, kung ambulance ka, di paunahin natin yung ambulance. But there's no open lanes para sa'yo. Diba? Everybody follow through once ma-approve yung plano namin. Ang plano namin, if ever there is exit, there is an entrance. Diba? Kung saan yung mga areas na yon. For example, sa Bulacan, so may entrance, may exit. Dito sa Pampanga, may entrance, may exit. Dito sa San Pedro, may entrance, may exit. Dito sa Cainta, ganun. Para may entrance designated, hindi lang kung saan-saan. Kasi one of our recommendation is baka pwede, kung papayagan, sir, mag-thermal check tayo. Pag sinabi na wag na, di okay, wala naman. We will just follow kung anong instructions sa taas. We're just preparing for our plan for their approval. Sir, final follow-up. Yung nabanggit nyo kaninang precaution naman sa mga pulis, yung pag-disinfect ng mga sasakyan, ongoing na po ba ngayon yun or kasabay na nung blockade? Actually, ongoing yung sanitations, yung linis lahat. I-enhance lang namin na pag lumabas yung sasakyan, i-inspect na. Dati, wala pa eh. Ngayon, because of this lockdown, sinabay na rin namin na pag lumabas yung sasakyan, i-inspect na natin, pagpasok, isprayhan lang man yun, parang mist, parang gano'n. Yun lang yun, ikutin lang doon. Pati yung tao namin sa loob, dadaan na rin ng gano'n. Para pagpasok niya sa loob, makuha naman. Kasi yun naman yung advice eh. Simple, yung 1:9 or 2 to 8 portions ng Sunrox or simple disinfectant will help, eradicate the virus. Yun po yung plano namin. Kasi, ang pulis kasi, palaging nagre-respond. Hindi natin alam kung saan. So, might as well, bago lumabas, mag-disinfect, pagpasok, disinfect, including yung mga naa-aresto. Diba? Kasi hindi namin alam. Malay mo, meron pala din dala yun. So at least malaman namin. So pagpasok nila, lahat yan nakamask na yan. Paglabas, nakamask na po. To protect them. And glasses and gloves. In fact, we're asking for approval kay Chief PNP kung pwede mag-fatigue na kami sa NCR. Ganito na. Alam nyo kung bakit? Kasi kung ganitong uniforme namin, expose yung kamay namin eh. Expose yung kamay namin. So ang gagawin namin, lalagay kami ng protection or rash guard or lalagay kami ng long sleeve which is mas pangit patingnan. Diba? Plus, hindi pa masyado ang movement. Ang guidance naman is, una-una, you protect yourself, limit the exposure at huwag ka humawak sa sa mukha mo. Diba? Paano kung naka-expose yung kamay mo, nagawin ka tapos na gano'n? So sa amin dito, we agreed, once the Chief PNP approves na mag-fatigue muna kami, then we'll implement. Pero pag sabi niya, you wear this type C, then we wear the type C. We adapt na lang. Sir, good afternoon po. Hi, sir. Yes. Hi, Hello, sir. Good ma'am. afternoon po. Sir, wanted to ask, nasabi niyo po na the the checkpoints would be... Community quarantine. Yes, community quarantine and checkpoints would be to prevent the pagkalat po to other provinces of the COVID-19. Pero sir, paano po tomorrow? Are we expecting a mass exodus or a mass influx of people sa bus stations palabas? Yeah. How are we going to control that? Actually, we expect them na kung hindi mo maipit dito, you have to leave now. Diba? Because the President has already announced. Kaya nga binigyan ng time para makapag-alis, makapag-prepare eh. Hindi immediate na hindi mo alam bigla i-lockdown eh. Napansin nyo, the President has given us a time to prepare. Huwag na natin hintayin nyo kung kailan mag-lockdown, saka walang sasakyan, saka pa kayo aalis. Napansin nyo ba? It's the purpose of the President to give us time.
And that was NCRPO Regional Director Debold Sinas saying that they will arrest residents or persons who violate the Metro Manila quarantine guidelines. He also says they will file a case against COVID-19 positive patients who refuse to be confined at hospitals which have been prescribed by government. He also urges persons under investigation or PUIs to cooperate and allow themselves to be placed under quarantine also at government prescribed quarantine stations. Sinas also says they've made recommendations to the interagency task force managing the Metro Manila community quarantine on limiting the entry and exit points in Metro Manila, tracing those with fevers, disinfecting suspected COVID-19 patients, and protecting the police officers implementing the quarantine starting March 15th. We're bringing more developments from that press briefing in the coming minutes. Well, we will assist them. As of now, the airport and the seaports are take charge po ang ABSI Group, take charge po ang Coast Guard, Navy, at saka Maritime. Kami, NCRPO and Joint Task Force NCR concentrates in the land area. Sir, last na lang po. Clarify ko lang po. You're recommending that the mass transportation towards palabas po provincial be grounded. Kasi according po kay SILG Anyo, wala pa silang kasi sabi pwedeng pumasok yung workers, so we assume that mass transportation yung provincial would be available. Pero the NCRPO po ba is recommending that they be grounded? Yes, because how could you control the flow? Diba? Now, that's why our plan is recommendations. Once the disapprove our plan, then we implement kung ano gusto nila. Nyo? Kasi how could you control the flow if lahat na bus available, lahat na sasakyan yan, pati yung kuan. The purpose na sinabi na restrictions ng movement, pati na ang bus will be limited. Nyo? Kasi kung i-open natin lahat yan, wala mang problema magbiyahe kayo as long as you follow, pumila kayo doon sa sandadanan, okay lang sa amin yun. Okay? Full suspension, sir, or yung limited lang operations? Both. Depende sila approval nila. But kami, will be recommending na kung ganun lang mangyari, na para walang movement, sana bawasan din yung mga transport. Diba? Kasi there is the instruction of the SILG. Different, meron silang mga exemptions kaagad. So, before we implement the exemption, implement muna natin yung basic guidelines. Then, tingnan natin kung ano yung exemptions na ibigay. Pag sinabi lang pwede magbiyahe yun, then we will follow. Sila naman ang higher authority sa amin. Sir, provincial lang po ang recommended natin, pero yung in-city operations ng buses and other Kung sa loob ng NCR, wala problema. Diba? But outside the NCR, galing ka sa loob, we'll seek guidelines sa kanila. Sir, how long do you think the checkpoint would take? Let's say for one car, average time po siguro nung checkpoint operations natin? Hindi ko po makuan, madam. It depends po sa how cooperative is ng yung mga drivers po. I could not give you that kung ilang oras or ilang minuto po. Sir, na-mention yung quarantine law. Ano pong Republic Act in particular? Yung Ang quarantine law? Yes. Mag-research ka. Yes, sir, That is kasi- supposed to be your work. Sir, kasi yung RA 9271, Okay? which is the Quarantine Act of 2004, it only imposes penalties for aircrafts. Ano for- ma'am? For penalty, for fines. Oh yes, Yes. for aircrafts po in particular. Yes, sir. kaya nga. If you're basing on that, kaya nga kung ganun lang ang penalty mo, masyadong magaan. Kaya nga we are studying na sana violation ng revised penal code ang ikakaso namin. Aside sa violation ng quarantine law. Kasi ang penalty lang, hindi ako kamali dyan sa quarantine law, is just fine. Diba? Fine lang siya. Okay? So, parang wala lang. So, kung lahat na nagbabiolate, easy pretty lang sila. Paano na ngayon pagka positive siya, kagaya nung nangyari kahapon sa San Juan.
So mahirap talaga yon. That's why we're studying kung anong pwedeng ikaso sa kanya na mabigat-bigat para this will become a deterrent sa iba pa na gustong gawin ang mga ganon. Good afternoon, sir. J. Mark from DWIC. Sir, masasakop nitong community quarantine yung Holy Week. Ano po yung mga mas madadagdag dun sa mga nailatag na natin security protocols during this season, sir? Napansin nyo, silent doon sa sa misa eh. Ayaw ng church na ihinto ang misa, so be it. Kung anong celebration sa Holy Week, ganun din siguro. Pero baka bawas-bawasan na mag-coordinate na lang kami muna sa mga kaparian. Mahirap magsalita eh. 'Di ba? Kasi ngayon, hindi naman pinagbawalan yung misa. At ayaw din ng pari na tanggalin yung misa. 'Di ba? So, we'll just coordinate with them sa time na yan. Mahirap po magsalita. And we'll seek guidance na lang sa taas. Kasi kung ipatuloy na yung procession, well, that's another story. Okay? We will ask na lang muna sa kanila kung okay lang sa inyo. Then we'll give you feedback the next time around. Sir, good afternoon, sir. David Santos, sir, from CNN Philippines. Sir, sabi niyo nga, this is the first time, no? Unprecedented itong naging desisyon ni Presidente. And anong ina-anticipate natin, sir, worst case scenario? Kasi in a region na ni-restrict niyo ho ang movement, may vulnerable rin ho siya for tension and conflict among its residents. Ano yung mga ini-expect nating pinaghahanda nating worst case scenario po? Of course, ang isa sa mga worst case scenario is mas marami pang biktima. Ibig sabihin, yung measures natin did not really prevent the spread. Mas lalo pang dumami yung affected, mas marami pang casualties. So, ibig sabihin, we have to rethink our strategy. Diba? Tapos, from the NCR, it will spread to the provinces. Okay? At least, ang advantage na ng NCR, nandito yung technology, medicine, ito yung center eh. Now, if we spread to parplang provinces and municipalities and barangay, that is the worst case scenario now. Diba? Kasi lahat yan magpuntahan dito sa NCR kasi nandito yung mga best medical care natin. And everybody wants na best medical care ang ma-experience nila. So, yun yung worst case scenario. Lahat niya Kaya nga, pinili itong mag-quarantine, mag-community quarantine para hindi na mag-spread. Parang dito lang sila sa NCR. And hopefully, by a month or two, this will subside. Kung hindi, at lalo pang lumala, then kami, including the government, kami sa PNP, and EEP, will rethink our strategy. Maybe for a more stringent or more strict quarantine. Sir, nabanggit niyo po kanina, sir, lahat emergency, walang priority when it comes to passing to the quarantine checkpoints. Ina-anticipate rin natin, what brings to mind, sir, yung naging checkpoint, sir, in Marawi and Iligan, kung saan very stringent rin yan iniisa. Sir, paano po yung sabi nyo may exception sa goods and services? Ito ba, they will have to go to the normal also? Ibig sabihin kung mahabang traffic, pila-pila sasakyan, sila rin dadaan din the same process po? Yes. That is our recommendations. Kung sabihin nila ibang lane, they will create ibang lane. As of now, we follow yung plan namin na isa lang para mas pababilis at ma-supervise properly. Kasi kung sabihin mo nga, lahat na lang exempted, baka lahat mag-apply ng exemption, parang wala lang. So, hindi na kami mag-block. Okay? Yun yung purpose na i-block para to limit the movement of people. However, we are not stopping yung mga goods and services para hindi naman po magkagulo. Sir, yung sa San Juan, since nabanggit niyo po kanina, can you just narrate to us, sir, ano mismo yung nangyari doon? Kasi, on the part of the police, kasi sir, may lumabas na version ng story na hindi naman daw siya nag-resist. Instead, pinuntahan lang daw na yung hospital na preferred niya na doon siya ma-admit. That is his defense. Diba? That is her defense, including yung husband niya. There were 3 hours negotiation doon. Kinausap siya, ang DOH ang nag-inform sa kanya kasi nga may protocol. Now, sinabi niya gusto niyang hospital niya, alam niyo naman na meron tayong protocol. Mamaya yung hospital na yun,
they are not ready, they are not authorized, etc. Di ba? Kaya nga may mga government offices na could handle the cases. Ay siyempre, gusto niya pumunta doon. So that's why he was stopped. Na kung sinabi niyang hindi siya tumakas, well, nasa kanya yun. Di ba? He just answered later on kung anong kaso na ipa-file namin sa kanya. Pero sir, saan po ba siya mismo galing? Di ba sir, sinubukan ni escort ng mga police and local health officials? Saan siya galing, sir? Bago Dapat yun. galing siya sa bahay, dalhin siya sa Quirino Hospital. Tapos instead of going to Quirino Hospital along with the police and local health officials, pumunta siya sa St. Luke's in Taguig. Tama ba, Yes, sir? hindi siya nagpaalam, pumasok siya sa kwarto niya, nagkuha ng ibang exit, kasama yung asawa niya, sumakay ng sasakyan, hindi nagsabi kung nagsaan siya, hinabol na lang ng pulis at saka ng DOH. Pero sir, may sinabi kasi si Mayor Zamora, nangyari daw yon after she tested positive. Di ba sir, she tested positive March 11, tapos yung habulan nangyari kahapon? Kasi nga, papasok na nga siya doon sa Quirino Hospital. Ayaw niya doon. So, nung na-confine na siya doon, umalis siya sa Quirino Hospital, umuwi. Diba? Umuwi. Kaya nag-report yung DOH na ang term nga ng DOH, tumakas. So, that's why, nagtaka kami. Tinanong namin, anong gagawin natin? Kunin natin. Now, imagine yung siya nag-positive na yung buong bahay doon, yung bahay niya, become ngayon subject for monitoring. Yun. Kasi pumunta siya doon eh. Sinama pa niya yung asawa niya. Di dalawa na sila ngayon. Naka niyo ba? Then, nang tagal doon, ayaw niya, sa ilalim ng, ng St. Luke's parking, wala nang tao doon, sila na lang eh. Diba? So, ganun yun. Ibig sabihin, meron tayong designated hospital. We could not demand na dito ako, kaya ko to, ganun. Diba? Siguro may kaya siya eh. Diba? Pero meron tayong designated hospital kung saan pumunta yung mga nag-positive ng COVID-19. Kung tingin niya hindi maganda yung yung accommodation, kausapin niya yung management. Hindi siya tatakas, spreading the virus. Diba? Imagine, parang pinatay mo na lahat yung dinaanan niya. Diba? Kasi may mga matatanda at saka bata doon eh. Pero sir, doon sa bahay, ilan yung kasama niya? Nung umuwi pa siya pala, sir. Ilan yung kasama? I'm not privy of the number, but ang alam ko, sabi ng DOH, they are all person under monitoring. Last na sir, basta ang mali daw, ang term na ginagamit ng police ay escape. Tumakas siya. Actually, hindi kami ang nagsabi niyan. DOH nagsabi niyan. Tumakas siya sa hospital. Anong term mo doon? Diba? Gaya nga. You're under quarantine, tapos umalis ka, anong term? Di ba tumakas? Okay? English, escape. Diba? Okay? Thank you, sir. Yes, ma'am. Good afternoon, sir. Sir, ano ang nakikita niyong law enforcement concern sa pagpapatupad nitong community quarantine? Marami. Actually, one, of course, baka merong unrest, merong looting, di ba? Looting, nakawan, okay? Yung iba naman baka magwaras kasi bakit wala siyang gamot, etc. Worst case scenario, baka may iba dyan na ayaw mag-report, hindi nila ni-report yung mga symptoms, sila-sila lang, biglang maraming mamatay. Nakanyo, biglang, bakit namatay ito? Yung pala, may sakit na siya, ayaw niya magpa-check up, ganito, sila-sila lang, that's become a problem again. Then, marami tayong maapektuhan doon. Kaya nga, we're appealing, lahat ng police, sinabihan namin, na kausapin yung mayor, kausapin yung barangay official to discuss to this at tulungan po kami to monitor. Kung may sakit, magpa-inspect agad. Kasi kung coronavirus yun, kailangan madala ka sa tamang pasilidad. Hindi ka pabayaan dyan. Kasi kung pabayaan ka dyan, baka marami pong mahawa. Ganun po yung intention natin. Sir, yung mga residential area, meron ka rin mga designated na mga tauhan na magmo-monitor doon, hindi lamang doon sa mga entry and exit roads, papasok at palabas ng Metro Manila. May mga areas na po na ina-identify ng local interagencies. Sila na po yung nagkuhan doon at yung iba naman minomonitor na. Meron kasing concerns na
na ayaw ng mga grupo na pulis yung maglagay, mag-ikot, magpulis ng line kasi para daw silang criminal, ganito, then di okay. But if the local official says na dyan lang tayo, monitor lang tayo, at I will advise them, then we'll do that. Anyway, sila po ang nakakaalam sa lugar nila. And sinabi nga nito, this is just a community quarantine. Now, kung ayaw nila na yung dagang iba-block natin at hindi palabas yung mga tao, well, nasa kanila po yun. Kasi sila po ang head ng local government unit. Kaya nga, ang sabi nga ng President, at sa kanila, we will coordinate with them and we will work with them. Kasi sila naman ang nakakaalam sa area nila. Thank you, sir. Sir, isa na lang, sir. Clarification lang po. Doon po sa bilang ng NCRPO personnel na gagamitin ho rito. 26,000 sabi ho ninyo. Do you think sapat na ho yun? Kasi during may malalaking event like yung January 9, humihingi ho tayo ng additional forces from other regions. Paano, hindi na ho natin kailangan ngayon yon yung humingi ng additional forces para ipatupad lahat yung mga protocol, bantayan ng borders, bantayan ng community, etc. etc. Do you think sapat na ho yung 26,000 na NCRPO personnel at hindi na kailangan yung other regions? Sandali, ano ba activity ng January 9? Yun pong translasyon, di ba? Mayroon hong from other regions na pumupunta rito. Wala kaming hininging tao doon ng ibang regions. Yung ibang event po, like yung SEA Games. Wala. Wala. Sir, di lang naman ho. Baka isang ibang region. NCRPO yung pinuntahan mo, hindi kami. Hindi, ASEAN. ASEAN? During your time, kung January 9 yung pag-uusapan natin, itong panahon SEA na po Games ninyo. during the time ko yun eh. Apo. So, don't ask me, not my time. I will not answer it. No, I mean, Kaya nga. nung January 9 po, etong panahon na po ninyo, hindi na ho kinailangan kasi siguro na kumuha pa ng contingent other forces from other regions. Pero isang event lang ho yun na malaki, Quiapo lang ho yun, umihingi pa ng additional forces. Dito, sapat na ho talaga yon. Clarification lang, General. Yes, I think we'll do. Alam mo, lahat po kami may kanya-kanyang concern. We have to live up with our resources. 26,000 of our people dito, ay marami na po yun if they will utilize. Kasi, kagaya hingi ka sa Region 3, may concern din yung Region 3. Naka kukunan pa natin yun. As long as nakaya naman namin, meron pa kaming Army component pa eh. Meron pa kaming Navy component for the at saka Air Force component for the ganun. I don't think na kukulangin kami. It's just siguro ano yan, proper management ng tao namin. Ang akin lang naman, hindi naman kami nagyayabang, ba't kayo humingi? Kasi pag hihingi pa kami doon, mabawasan naman yung mga tao doon. Paano naman pag sila naman may emergency? Kasi sila din, yung Region 3, Region 4, Region 5, nandito kasama namin, ay nag-prepare po sila. In case, maapektuhan din sila in the coming days. Kasi hindi natin masabi na gano'n. So, sa ngayon, wala po kaming hingiin mo ng enforcement. Kasi tingin namin lahat, kakayanin naman dito lang sa loob. Saka baka mahawa pa. Yes, baka mahawa pa sila. At saka, baka mas lalong dumami, limited na yung resources natin, baka lalo pa kami sa sakit na lang. We just contain it dito. Pagka hindi naman namin makontrol, then that's the time we ask. Meron pa maraming pulis sa krami. Baka pwede pa. Sabi ni Chief PNP, yan na lang i-augment muna natin yung nandito na. Kasi mahirap talaga yung doon. Baka din sila, hindi natin alam eh, baka may concerns na rin sila eh, magkasabay. Ang dasal lang na sana namin na dito lang yan sa NCR, and makontain na po natin. General Sir, anong oras po talaga magsisimula yung nakakalat na yung mga pulis natin sa kalye, sa main road? Yung checkpoint na anong oras magsisimula, sir? Actually, it's supposed to be mamaya, nag-umpisa na yan. Actually, simula nung una pa naman na guidance nung walang pasok, doon naman nag-inform na sa mga estudyante na umuwi, yung iba samahan, na bawal na magpamasyal muna, ganito, tapos wala mo ng mga meeting, convergence, big activities, lahat naman in-observe yun. Ngayon, ang gagawin lang natin, ang importante lang is yung
are we really going to close, di ba, the borders, di ba? Yung mga boundaries natin, yung mga main roads natin, kagaya nung, if you go to Region 3, i-close ba natin yung expressway? Yan yung tanong eh. Yung bang Marcos Highway, MacArthur Highway, i-close ba natin yan? Yun yung mga tanong. Dito yung sa may Kawit Cavite ba, i-close ba natin yun? Alright. Yun yung mga ganong tanong na we have proposals na ipa-approve namin sa taas. Pagka meron silang idea or directive, yun ang susundin namin. As of now, we are identifying major roads na pwedeng i-block na kaagad kasama ng mga federal roads. Yung all access, ina-identify na po namin in case kung saan yung pwede na papasukan o hindi papasukan. Depende sa approval sa taas. So sir, 12 midnight po ng March 15, yun talagang maninitira. Yes, ganun talaga siguro. Para matiming natin na March 15, yung Chief PNP, ni Presidente, then March 15. Siguro 12 midnight. 12 midnight, sir. 12 midnight. Sir, good afternoon ulit. Sir, kailan po yung meeting nyo with Krame and PNP Chief to present your proposal? Sir. Secret. Sige. Ba't po hindi pwede disclose? No comment. Bakit kailangan mo? Gusto sumama? Pwede naman, sir. Sir, Huwag niyo, you'll know it once you know it. okay. Sir, for context lang, nasabi niyo po na hindi pa pwedeng pangalanan or i-identify kung ano yung mga roads na i-close. Pero for context, ilan po yung identified nyo na major thoroughfares or federal roads? No comment. Sir, for context lang. No comment. Alright, thank you. Ako na ba? Pamila, okay ka na. Sir Rambo Talabong from Rappler. Can you give us an idea lang, sir? This is a very big task. And hindi lang siya police. Pwedeng police lang, sir. Are there other agencies that you see working with to make these plans or recommendations possible? Yes, we have, of course, we follow the Camp Krame kasi under kami sa Camp Krame. Then we have in the MMC, we are coordinating. We have established already kung sino yung mga focal persons natin. Plus, of course, yung partners namin sa security sectors ng AEP, ng Coast Guards, at saka other agency. We have also the intel component na nag-uusap na rin yung NICA. So, it's a very big challenge. But hopefully, we could meet the challenge and implement the directive of the President. Sir, meron na po bang command structure if ever man ituloy talaga tong community quarantine? Sinong mismong point person, sino mismo magdidikta ng paano yung logistics? Actually, as of now, the guidance of the SILG is to follow our structure. Wala nang sigurong babaguhin. Ang guidance lang is just to follow kung anong specific instructions. Ngayon, from the President to the Cabinet Secretary kay SILG, kay Chief PNP, plus in-empowered ata niya yung mga local governments, no? So, we will work. Kaya nga, ang guidance nga namin, all the Chief of Police should report to their mayor and talk to their mayor and actively participate in the interagency committee on spread of infectious diseases. So, yun yung gagawin natin. Kumbaga, tulong-tulong, usap-usap kung ano po yung trabaho at kailangan nila sa police, then we will provide them. Sir, nabanggit niyo kanina na yung uniform ng police at saka yung essential medical equipment. But also a question that's always asked is, will the policemen and the army or the military be armed dun sa... Yes, that's part of our uniform. Firearms, short firearms, long firearms is parts of our uniform. And I think the police now and the army are responsible enough to know when and when not to use the firearms. Okay? We are also studying, in fact kami we're also studying in our part na gumamit ng mga non-lethal equipment. We're studying the use, nagpahanap na ako ng taser gun. No, para kagaya nung babae na ayaw maniwala, i-taser ko na yun. Diba? That's a non-lethal. Diba? Logistics naman, sir, ng possible arrests. Kung sa mag-i-stay yung mga magba-violate, sir, dun sa area mismo, halimbawa, tumawid siya dito sa Muntinlupa or sa Las Piñas, dun sa police station, kung saan siya tumawid or nag-violate, dun siya i-hold. Yes, doon siya. Kung saan po ang may jurisdiction. Kasi ang mag-file ng kaso is kung sino yung
police station na mayroong jurisdiction. For example, he committed the offense in San Juan. Okay? So, parang jurisdiction pa rin tayo, Rambo. Kung saan na-commit yung crime, yung police stations na may jurisdiction doon, siya pa rin mag-file ng kaso. At doon pa rin siya i-detain if ever. Okay. Last from me, sir, dun sa transportation side, bali you're recommending for a hold-off for public transportation. Or are you also, will you also be recommending for private vehicles? Kasi pwedeng magreklamo mga tao. Paano na, ang magiging itong class issue, magiging anti-poor kasi yung mga workers na kailangan pumasok, pwedeng gamitin lang yung sasakyan nila, pero bawal yung mga bus, bawal yung mga public utility vehicles. That's why we will be asking specific guidance later on. Kasi nga, ang guidance is, lockdown. Total lockdown was, walang entry, sabi ni President, di ba, ganito. So, ganun, we'll just plan it out. Pag sinabi nila hindi, authorize siya, then we will follow. Ang sa amin lang, we come up sa ganito, and we are observing on the pronouncement of SILG and other secretaries in the media. Kung ano yung pronouncement din, sinusundan namin at ina-adjust at pina-fine-tune namin yung programs doon. Sir, may nabanggit pala kayo kanina rin na application for exemption. Meron bang paperwork for this? Ano yung kailangan pagdaanan nito para magkatotoo? Hindi, sinabi ko, kung lahat mag-apply ng applications, kung merong exemption, baka lahat mag-apply ng exemption. Kaya dapat, follow na lang lahat. Kasi for example, pag sinabi ito yung daanan, to lahat tayo dadaan doon. Hindi yung mag-create tayo ng exemption, di lahat na lang mag-apply ng exemption. Di parang wala din. So, kumbaga, pwede bang wala mo ng exemption so that everybody follows? Yun lang yung sa akin. But pag sinabi ng boss, bigyan mo exemption yan, then we follow. Kasi lang naman, taga-implement lang naman kami. Yan, sir, yung nabanggit mo yung exemption, sir. Yung mga doktor, mga nurse na nakakatira sa probinsya, yung nagkatanong sila lagi sa social media na parang baka pahirap ang pagpasok ko nila. Yung mga ganun, sir. Actually, doctors, alam na rin nila yung policy. They have also guidance dyan eh. Diba? Kung paano. Ang atin lang kasi, you have to follow the directive. Diba? Ngayon, kung dito ka nagtatrabaho, then you follow. Kung hindi ka madisturbo, sabi nga ng isang sabi natin, di maghanap ka ng boarding house dito. Parang ganun ba? As of now, we just follow the directive. Okay? Hindi yung, doktor ako, excuse ako. Mahirap yun. Di ba? So as of now, we just follow. Pag sinabi, exempt yung mga doktor, okay, exempt yung mga doktor. Pero somebody should inform us, hindi kami magdidetermine ng exemption. It should be somewhere higher than us. So sir, so ito lahat, sir, for recommendation pa sir kay TNP Chief lahat to sir, sa kay SILG. So kailan po sir natin mapa-finalize yung expected lang natin na para yung mga tao hindi na maguluhan kung ano susundin nila. Halimbawa kasi ngayon pag lumabas to sa media na may ganitong recommendation na NCRPO tapos hindi pa approve sa PNP, hierarchy, baka maguluhan sila sir. Kaya nga, bukas pa malalaman sir. Kaya nga, okay magtanong para hindi ako sumagot. Okay. Kasi I don't want to give the plan. Di ba kaya ayaw sinabi ko sa inyo eh. Para hindi maguluhan yung tao, di wag nyo i-report. Napa nyo, kayo na naman naggugulo eh. Kaya sinabi ko nga, kung di akong pwede magbigay, di ko tatanungin ko muna sa taas. But we have planned it out. We have basic, di ba? So you're asking na sir ganito, then kanino kasalanan yun? Hindi naman ako nagsasabi. So, sir, kagaya sa kanya, gusto niyang i-insist. Siya may kasalanan. By tomorrow, meron na tayong mga guidelines or sa Sunday mismo. No comment. Sir, do you have, sir, here? Sir, do you have enough, sir, dito po. Sir, do you have enough time to polish kung ano man yung ma-approve ng krame or magiging dynamic itong policy nyo? Ibig sabihin, habang ini-implement nyo, baka may mga pagbabago, habang ini-improve mga ganun. Oo, kasi madali lang naman yan, kunting adjustment lang yan. Kasi kumbaga, we've been working ganito, madali na lang, may kaya naman, madali lang naman mag-disseminate sa amin. Kung may anong adjustment, we'll refine it and maybe we'll inform you again. Ano pa? Sir, meron pa daw. Sir, last na, sorry. Sir, ilan yung police officers na magka-quarantine, yung nakipag-negotiate dun sa taga San Juan?
Ilang police officers yung magka-quarantine na for 4 Dalawa. days? Dalawa lang. Dalawa. Thank you, sir. Okay. Kasama, Alam mo, sir. ikwento ko sa inyo ha, what is special with us with the San Juan. It's first case kasi na the police is the one responded. Nakita nyo, at the end of the day, ang police ang pumunta doon in PPE, in a protective equipment. It's not the DOH. It should have been their work, di ba? Pero police ang nandun eh. No? So kaya nga, we are preparing our policemen also and we are protecting our policemen. Because the DOH has informed us na, sir, please take care of your responders. Kasi mahirap naman kung lahat na police magkasakit, sino pa magre-respond? Nakanyo? So bago namin kinukuan, ay pinag-aralan din namin na hindi mapalagay sa alanganin yung mga police po natin. Kasi pag ma-detect na mga police natin na nagkasakit kami because of some of the decision ng commander sa mali, baka wala nang susunod sa amin. So that's why we are preparing some things ganito. If you will observe, there is different approach dito. Not all policemen are being given yung mga PPEs na ganung, alam mo yung kompleto. This will be used for worst case scenario, kagaya nung isa nag-positive, tumakas, ganon. So may mga specialized teams po tayo noon. At usually yun, coordinated with the DOH. Ganon po yung atin. Ang amin lang is, our policemen, our stations, may mga QRTs na sila capable of responding sa ganong sitwasyon. Sir, may commission, confirm lang kung may commissioned officer doon sa dalawa. Wala. Sir, pahabol lang po. Pahabol lang. Sa part po ng military, kay Brigadier General Alex Luna, ano yung particularly magiging role nyo and ilan yung personnel na i-deploy natin? For the AFP, we have about 2,500 to 3,000 personnel to be utilized here. Kanina pa nga na ganun ni si Sir sa inyo, this is really a big task for us. Bago lang po ito. Even sa military, I think we have not yet conducted any activity like this. Although we have simulation exercise, tabletop exercises na ganito, but we haven't really used it on the ground. It's a national security issue. Our way of life will really change because of this. There may be negatives, but I think there will also positives. Siguro napansin nyo, walang traffic ngayon sa EDSA. That's the positive side. It is also a way for us to really check how we could really cooperate with each other para maging successful itong quarantine na community quarantine na gagawin natin. The long checkpoints that we are expecting, bear with us, we are really doing everything. Pinag-aaralan ng mga tao natin yan kung paano mapapaiksi yung time na dadaanan nila ng checkpoint. Just like siguro kung meron kayong burden dun o hirap na dadaanan yung mga motorista natin, sabi ko nga may positive, pagpasok mo sa Manila, Metro Manila, maluwag naman ang traffic dito. Just like siguro napansin nyo, the past, Monday, since Monday, kasi nag-iikot din ako halos walang traffic talaga Ang bilis, naiikot ko Manila in just 3 hours. Pupunta ako ng Balintawak, pupunta ako ng Intramuros, pupunta ako ng Duluron sa MOA, makakabalik pa ulit ako ng Aguinaldo in 3 hours. Dumadaan pa ako sa mga drugstore checking on the medical equipment na kailangan natin na expected ko naman wala na silang stock. So, I hope you bear with us. On Sunday, in the military term, 15,000 hours, we will effect the quarantine. So, makikita nyo na rin siguro magkakaroon na ng traffic because the checkpoints will be executed. I think baka hindi pa masyado yan because that's Sunday, but come Monday, baka doon na haba. In fact, there are so many text messages that's coming into my phone now. Sinasabi, pwede ba yung sir, baka abutin kami ng oras? I think if we will not cooperate with each other, ang mangyayari talaga, hahaba tayo. So those people who do not have any really business in going to Manila, mamamasya lang kayo, pagpaliban nyo na, do it after 1 month. At kung meron kayong gagawin within the month, within this 1 month period, pumasok na kayo bukas,
because pag nag-quarantine tayo, sinabi naman na namin sa inyo, it's a quarantine. So, we really have to implement that. Otherwise, kung hindi natin implement, ba't nag-quarantine pa nga naman tayo, sabi nga ni General Sinas. So, I hope we should have to cooperate with each other. Yun na lang siguro, maihingi kong tulong sa media. The moment malabas yung mga protocols, I have the list of protocols na ginagawa nila. I think there are about 11, 12, baka nadagdagan pa kanina dahil ginagawa nga nila. These are detailed protocols on how to execute, going in and out, passer through, yung parang sa Navy na innocent passage doctrine nila. These are being studied right now, and then mamaya i-recommend nga ni General Sinas sa Chief PNP, and then that those plans will be implemented at exactly 15:00 hours in the military term pa. Thank you very much. Baka hindi alam yung 15:00. 15:08 alas 8 ng umaga ng 15 yon. So yung 15:00 hours is just like 2400 hours. Sir, will you also be manning checkpoints? Kasi sabi ni SND Lorenzana, the military will play a support role. Ano yung role na sinasabi niya? The border, as what General Sinas have said, yung internal ng Metro Manila, this will be purely NCRPO activity. Yung checkpoint borders, the borders, land, sea, and air, will be combined. I'm speaking in behalf of the AFP because I command the ground task group, naval task group, and the air task group of the AFP. We will combine it with the Coast Guard and the maritime as well as the aviation of the Philippine National Police. Thank you. That's all. Thank you very much at mabait